everyone, this is me, Joy again, and today's video, i-share ko sa inyo kung paano natanggal ang aking mga blackheads, whiteheads, and ang aking mga open pores sa mukha. So guys, meron tayong solusyon dyan at i-share ko yun sa inyo para malaman nyo na may solusyon pala dyan sa problema nyo. At ang maganda pa dito, hindi nyo na kailangan gumastos ng malaking halaga. So kung naku-curious ka at gustong-gusto mong malaman, i-share ko sa inyo ang aking DIY at affordable egg mask. So sobrang dali lang nito guys. So kung interesado ka, please keep on watching. So ito lang ang ating kailangan sa paggawa ng egg mask: scissor, tissue, brush, and ang ating egg white. So na-separate na natin ng egg yolk. So guys, kakatapos ko lang maghilamos. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano maglagay ng egg white sa mukha natin. So maglalagay tayo dito sa noo ng egg white. And then, lalagyan natin siya ng tissue. Yan, ganyan. Ganyan lang siya kadali guys. So, lalagyan natin siya ulit ng egg white. So pag nalagyan na natin siya ng egg white ulit, lalagyan natin siya ulit ng tissue. So, second layer na tayo. Yan. Lalagyan natin siya ulit ng egg white. So, ang gagawin natin is 5 patong ng tissue. So, lalagyan lang natin yung buong mukha natin ng tissue na may egg white. Then, mas makapal, mas maraming tissue, mas maganda. So yun guys, tapos na ako maglagay ng aking egg mask sa mukha. Ngayon, hihintayin natin siyang matuyo ng 30 minutes. So guys, 30 minutes na nakalipas. Ngayon, tatanggalin ko na siya.
So, yun guys, ganun lang siya kadali. Sana ay gawin niya rin to. Thank you for watching.